Hello, everyone. This is Tony Duran, Toronto, Canada. BUHAY SA CANADA, Vlog 14. Umpisahan ang Tessie. Hindi ko pa kayang mag-showgol, kaya si Mrs. na nagsushowgol. Kapagtigyan nila ng cord. Kasi kung hindi, mahirapan siya. Kasi may cord kasi itong snow blower. Anyways, yes, Mrs. Natapos ng 2 oras. Itong pangalawang bagsak ng snow ay talagang grabe. Talagang very heavy snowfall dito sa aming lugar, dito sa Vaughan. Ito lang ang buhay dito sa Canada. Pagka-winter talagang ito lang ang parang mabigat na nangyayari dito kasi talagang pag nag-snow talagang heavy. Kaya nito, kita niyo, kabundok ang taas ng snow. There you go. We are here at the front entrance. You could see the snow. It's really thick. It's knee deep, and we have to shovel that. We have a snow blower too. So really thick snow. And this is the 3rd time. Grabe ang taas ng snow. Almost 2 feet. Yeah. Ito na ang result nung natapos. Talagang gabundok. Gabundok ang snow dito. Asa na? Wala nang paglagyan. Sana huwag na mag-snow ng malakas. Grabe ang snow ngayong taon na ito dito. Panonood. Okay. Maraming salamat. Thank you. Yan, malinis ang pagkaka-snow blowing ni Ma'am Tessie. Halos wala nang paglagyan dyan sa gilid. At hello! yan naman si Antonio nandun sa at yan si Ma'am Si talagang pagod na pagod. But wait, mga kaibigan, there's more. We're gonna go back to our backyard, and you can see lots of snow still in our backyard, and Mom, she is trying to shovel it because it's really thick on top of our deck, so baka mag-giba yung deck, kaya yan, sinushovel na yung snow doon. Kapal-kapal na, mataas. Anyways, sana nagustuhan nyo ang aming vlog dito sa Buhay sa Canada, at kudos kay Ma'am Tessie, and she needs really a big round of applause.